Now, let's have a roll call of our district delegates. To present and welcome our district delegates, may we ask here on stage our Board Secretary, Director Raymond Ermi T. Ojada. Now, maray na aga po sa Indogabos. For the presentation of delegates, I would like to request the delegates to stand up as I call your respective district. Iyo po, matindog po kamo as in ipahilingan sa indong mga kulay na banderitas. Ready na po? Okay. Let's begin with District 1. Naga South District. Woo! Otoron ko po para mas may energy. Ano po? District 1, Naga South District. Next, District 2, Naga North Delegates. District number 3, Pili Delegates. Sunod po, District number 4, Milaor Delegates. Sunod po, District 5, Minalabak Delegates. Sunod, District number 6, Kanaman Delegates. Next, ang distrito ko, District number 7, Magarao Delegates. Sunod po, District number 8, Bombon Delegates. Next, we have District 9, Calabanga Delegates. Sunod po, District 10, Siruma Delegates. As in, ang District 11, Tinambak Delegates. Salamat pong maray. Gusto ko man pong tauan, ipasasalamat ang satuyang mga radio station na naka-live po ngunyan, ang satuya pong mga member consumers na nagdadangog, asin nagdadalan sa satuyang live stream via Facebook of Kasoreco 2. Salamat po and good luck sa gabos pong yaon digdi, asin sa gabos pong nagrehistro. Good morning. Thank you very much, Director Odiada. So to break the monotony, we will be giving you an icebreaker. Available na po ba ang LRV dancers? And now, to give us a message, may we call on Mr. Panfilo O. Huson Jr., our MCO Federation President. Please give him a round of applause. Diyos maray na aga po sa tuya gabos. 22 Aldias Pasko na. Ang sa tuyang MCs, Ma'am Tess, ang sa kuyang paboritong Director Wilson Di Castro from Canacman District. Mga opisyales ka na Kasoreco 2 Board sa Panginot ni Engineer Pabenes, ang mga maigos na mga direktor, good morning. Ang sa tuyang bisita from National Electrification Administration, Attorney, good morning po. From NIA, good morning. Sa gabos pong mga bisita, guest, visitors, welcome po sa 36 AGMA General Assembly. Gusto ko pong pasalamatan ang gabos pong mga membros, opisyales, kang imkop dito po sa Kasoreco 2. From Naga South, Naga North, Canacman District, Magarao District, Bombon District,
Tinambak District, Calabanga, Seroma, Minalabak, and Milaor. Sa kabos po na mga opisyales, membro kang IMCOP, kami po, namumutang kong mga Board of Directors, ipinailing mi po ang samuyang pagiging disiplinado. Ipinailing mi po ang samuyang kooperasyon, ang samong unity, sa anuman pong kaisipang karayan, kan sa tuyang kasurikodos. Sa samuyang pagkakasaro, igwa po kaming disiplina, ta nailing mi po ang kasurikodos sa interong kooperatiba, 121 cooperatives, the leading cooperative, iyo po ang kasurikodos. Oro bakit na po? Iyan po ang sinasabi po kang kasuriko management. Maski po padagos ang pag-asinso kang mga distrito, digdi sa tuyang area coverage, arog po kang kadakulang, inahanap maabot ng mga load, kang kuryente, araw kang Banuan ng Pili, Siyudad Canaga, yaon po ang kasurikodos sa pagtabang, sa Banuan, sa nasyon, sa rupong partner ang kooperatiba kang kasurikodos sa pagpaasinso kang sa tuyang nasyon asin probinsya kang Camarines Sur. Namumutang kong mga tugang ang kasurikodos MCOP, padagos po kami namin na suporta. Kadakol-dakol pong mga proyekto ang kasurikodos, yaon po ang moral support kan samuyang mga opisyales, membros kang kooperatiba. Ang sabi po nga ni kayan mga tugang, the most important ingredients is discipline, is character. Yaon po dyan na tindog ang mga membros opisyales kang kasurikodos, lalo na po ang IMCOP. Kaya po, ang masasabi mi, dahil po nindo pagligawan, magbayad po kamuning kurente. Amay, tangani pong padagos-dagos ang pag-asinso ka sa tuyang kooperatiba. Sa kulang pong inaagad, kung igwa po kamong aram sa pagtaraid nindo, na nag-ikit ng kuryente, anong klase po pag-ikit ng kuryente? May ilaw, dahil man po nagbabayad sa kasurikodos. Mayong kontador, hindi ba nagbabayad pero may ilaw. Ang sabi ko kayan, kitang mga meter reader, dapat makisumaro man kita. Aram na nindo kung anong konsumo ka mga membros konsumidores. Ano, nasupog ka mo, taba ano, madiyon ang membro kang kurente na gagamit. Madiyon, padiyon. Pag-arog po kayan, may po mangyari, in fairness po sa muya ng mga pobre, nagbabayad po kami. Marek ang previous months, nagbabayad lang ko 500, gunyan, 1,000 plus na. Magabat. Matindi po. Kumo kami, gusto ming maging sarong, disiplinado, tunay na membro kang kasurikodos, nagbabayad po kami update. Mga tugang, salamat, Diyos maray na pagkaaga, mabuhay po ang mga direktor, mabuhay po ang IMCOP, mabuhay po ang mga member consumers kang kasurikodos. Thank you very much po, Sir June. Kuzon kang MCOP. At this juncture, we would like to introduce to our member consumer honors our new set of board of directors for the year 2023. This year, we had special district elections for the Casureco 2 coverage area. Last April 1, 2023, a special district election was conducted at Canaman District. Proclaimed winner will serve for more than 2 years. On November 11, 2023, a special district election was held in 3 districts, namely Naga North, Magarao, and Bombon districts. Similarly, they will serve for more than 2 years. We may now formally introduce to you our new board of directors for the ceremonial oath-taking. May we also request the presence, Attorney Services Adsuara, to administer the ceremonial oath-taking of newly elected board of directors. May we request at the center stage the following newly elected board of directors for the year 2023.
Director Wilson A. Di Castro from District 5, District 6, Canacman. Director Angelino A. Cornelio Jr., District 2, Naga North. Director Raymond Erme T. Ojada, District 7, Magarao. Director Oscar C. Borja, District 8, Bombon District. Sige po. Morning po, itaas po natin ang ating kanang kamay. At sumunod po sa bibigkasin ko po. I, please state your name. Of, please state your complete home address. Having been elected to the position of director representing the district, please state the district. Hereby solemnly swear that I will discharge to the best of my ability the duties and responsibilities of my position and all others that may hereafter hold under the Republic of the Philippines. That I will bear true faith and allegiance to the same, that I will obey the laws, legal orders, and decrees promulgated by the duly constituted authorities of the Republic of the Philippines, and that I impose this obligation upon myself voluntarily without mental reservation or purpose of evasion. So help me God. Congratulations po. Congratulations. Ready kung ano na po, ready na po. Ready na po. To break the monotony, we will be giving you an icebreaker. Please welcome the LRB dancers.
Thank you very much, LRV dancers. We now come to the ceremonial energization of the 20 MVA Calabanga Substation and the Karoyroyan to Tinanges Distribution System. So at this juncture, ladies and gentlemen, may we request our guest from NEA, represented by Attorney Cersas Adzuara, all the boards, headed by our board president, Director Pabines, our PS, Engineer Maramot, our OIC, Acting General Manager, Edgar Engineer Piemonte, for our ceremonial energization of the 20 MVA Calabanga Substation. So may we request all our guests and our dignitaries to please come forward po. Diyan na po kamo sa tubangan kan sa tuyang ceremonial switchboard. Calabanga new 20 MVA substation is a replacement of the 10 MVA substation providing electric service to the municipalities of Magarao, Bumbon, and Calabanga with an estimated consumers of 29,859. Expected output is 9.5 MVA, which is already at 47% of its capacity. Karoyroyan to Tinanges distribution system in Pili is a new system of three-phase line of 5.2 kilometers constructed by the linemen of the cooperative. Total number of consumers is about 30,000 households. The new system of Karoyroyan replaced the old single-phase line which delivers poor quality of electric service suffering from frequent brownouts. It is expected that with this new system, it will ease frequent power interruption and reduce system loss and provide a standard voltage of 220. We will now come to the switching on of the different substations. First switch, existing of 5 substations in the following locations. The color yellow, location is at Concepcion Substation, Naga City, with a capacity of 40 MVA. Area coverage, Naga, Milaor, and Minalabak. Color gold, Del Rosario Substation, Naga City, with a capacity of 40 MVA. Area coverage is Naga, part of Pili, part of Minalabak. Color blue, San Felipe, Naga City, with a capacity of 40 MVA. Area coverage is Naga City. Color red, location is the Pili Substation, Pili Camarines Sur, with a capacity of 20 MVA. Area of coverage, Pili and part of Minalabak. Color white, Tinambak Substation, Tinambak Camarines Sur, with a capacity of 5 MVA. Area of coverage, Tinambak and Siruma. For our second switch, this is the electric distribution system connected to this substation. We will now come
to the push button switch. Red. Karuiruyan Tinangis, newly converted to 10 to 30 DX line. Green. Calabanga 20 MVA substation, and it is supplied green na yun? Green. Calabanga 20A substation, and its supplied distribution line for the district of Calabanga, Bonbon, Magarao, and Camarines Sur. Karuiruyan. We are the champions, my friend, and we'll keep on fighting till the end. We are the champions, we are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions of the world. I've taken my bows and my curtain calls. You brought me fame and fortune and everything that goes with it. I thank you all, but it's been no bed of roses, no pleasure cruise. I consider it a challenge before the whole human race, and I ain't gonna lose. We are the champions, my friends, and we'll keep on fighting till the end. We go now to our next part of the program. May I request the Board of Directors to please be on stage to introduce our distinguished guest speaker. May we call our representative from the Naga South District, our Board Treasurer, Director Maria Luisa B. Rusin. Frequency so high like Charlie Sheen. We're skinny dipping while we're tossing bills in Miami. We up on here all night, 3 a.m. start the ride. You got me freaking just to see. It is an honor and a privilege to introduce to this assembly our guest speaker, a visionary and decisive leader, and the hope of the electric cooperative in improving their system operation and attaining mandate of this administration to total electrification of the country. He served as Deputy Executive Director of the Joint Congressional Energy Commission from 2007 to 2010. He was also actively involved in the formulation of the bill for the EPIRA amendments. He played pivotal role in the privatization process of energy assets and the formulation of the energy bills. His experience in the aforesaid undertakings made him knowledgeable and perceptive to the country's energy needs. After his stint in the government, he pursued his career in the private sector, wherein he managed several businesses in logistics and industrial trading, among others. He also held key consultancy positions in several public and private institutions, particularly in the field of revenue generation and private and public partnerships. And finally, in 2022, he was appointed by His Excellency
President Ferdinand Marcos Jr. as NEA Administrator and took his oath of office before the Energy Regulatory Commission on November 17, 2022. Under his leadership, he assured the stakeholders to have globally competitive leaders in the ECs nationwide. He is a team player who relies in the Holy Alliance rooted from deep sense of honesty, integrity, dedication, and determination. It is his firm conviction that power precedes progress. Thus, he has a bold and vigorous mission to intensify electrification in the entire Philippines. Ladies and gentlemen, our guest speaker, a real gem in the power industry, no less than the NEA Administrator, Antonio Mariano C. Almeda. Thank you. On behalf of the NEA, I would like to extend my warmest greetings to the Board of Directors, officers, employees, and member consumer owners of the Camarines Sur 2 Electric Cooperative Incorporated as you hold your 35th Annual General Membership Assembly with the theme marking the legacy of rural electrification, elevating easy contribution in national sustainable development. As we continue to work hand in hand in accomplishing the state objective of total electrification, I wish to congratulate Casureco 2 for its tireless efforts in the implementation of the Rural Electrification Program. Your unwavering dedication has been instrumental in propelling the development of the province of Camarines Sur. Nevertheless, excellence demands us to keep surpassing our present accomplishments. As an electric cooperative committed to quality service, Casureco 2 should continue to innovate and further upgrade its overall operations in order to cope with the ever-changing environment of the energy industry. Challenges are sure to present themselves in the realization of our goals. However, I hope that this milestone serves as a reminder of what we can do together to deliver efficient and reliable distribution service. I am confident that the strong partnership we have forged over the years will continue to bind us as we work towards a common vision of bringing light and hope to our fellow countrymen. Ang aking lubos sa pasasalamat sa Casureco 2 sa inyong patuloy na pagsuporta sa Rural Electrification Program. Ako po ang inyong abang lingkod, Antonio Mariano Nani C. Almeda, ang inyong administrador ng National Electrification Administration. Mabuhay po tayong lahat. May we likewise call our NEA representative, Attorney Cerces Sadzuara, for a short message. Ganda umaga po. Good morning po sa board press natin, sa board of directors, sa ating kasamahan, si Project Supervisor Ma'am Hayet Maramot, at sa ating AGM, si Deputy Ed Piemonte. Deputy pa rin ho ang tawag ko dahil boss namin siya sa NEA. Hanggang ngayon, boss namin siya sa NEA. Ganda umaga po muli. Good morning, sir. For the past 5 years or more, ang Casureco 2 po na-evaluate at gawaran bilang AAA Electric Cooperative. So, sana masustain po natin ito. Pero nagkakausap kami ni Deputy Ed, ang inyong AGM, marami ho siyang ini-introduce na reforms sa electric cooperative. So, mas gusto niyang mapabuti yung electric cooperative. That's why he is instituting these reforms. Sana suportahan natin. We fully support our management, our board of directors, dahil lahat ng plano nila, lahat ng programa tungo sa ikauunlad ng Casureco 2.
bago ko, bukod sa tulong o suporta na dapat niyong igawad sa ating management at sa staff at sa board of directors, inihikayat ko rin po yung ating member consumer owners. Kayo po may-ari nito, so tulungan po natin sana magbayad tayo ng maaga para gumanda ho yung collection efficiency ng electric cooperative natin. At i-report po natin kung meron tayong nakikitang hindi maganda, like para pagbababa ng system loss natin. So muli, tulungan po natin ang electric cooperative natin. Magandang umaga at Merry Christmas po. Thank you very much po, sir. To give us also a short message, short inspirational message, may we request our project supervisor, Engineer Henrietta Maramot. So, magandang umaga po muli sa ating lahat. So, congratulations po sa ating 36th Annual General Membership Assembly. So, nandito po ako as Project Supervisor ng Kasureco 2. Katuwang po ako ng ating mga Board of Directors and Acting General Manager upang masustain po natin ang categorization ng Kasureco 2. Kailangan po nating masustain yung magandang serbisyo para po hindi magreklamo yung mga member consumers. So, kailangan din po natin ang pakikiisa ng mga member consumers. Sabi nga po kanina ng ating attorney Adswara na kailangan po nating tupadin yung ating mga responsibilidad bilang mga member consumers. So patuloy po nating suportahan ang Kasureco 2 at makaasa po kayo ng magandang serbisyo. Salamat pong muli. Thank you very much, PS. At this juncture, we end the first part of our program. We will now proceed to the next part, which is the business meeting to be presided by our Board President, Director Gay Loreto H. Pabines. We will be back on the open forum for the winners of our grand raffle prizes. Good morning, everyone. By the power vested in me by the Board of Directors of Kasureco 2, our 36th Annual General Assembly, Annual Membership Assembly is now called to order. Sa tuya pong apudan ang satong Board Secretary, Director Raymond Chancoco, para sa reading of due notice and determination of quorum. I'm sorry. Director Raymond Ojada. Sorry. Kiraaray, maray na aga po sa tuya gabos. Ini po ang Notice of 36th Annual General Membership Assembly na pig-publish kang sa tuyang cooperative sa Bicol Mail poon November 23, 2023. Nagralaag din po kita nin mga tarpaulin sa mga piling lugar sa buong franchise area asin nakapost kay November 11, 2023 sa satuyang official website as in Facebook page kang Kasureco 2. Paisi, ginagalangan ng mga miyembros konsumidores kan Kasureco 2
Ang 36th Annual General Membership Assembly o AGMA kansatuyang kooperatiba gigibuhon po sa Fuerte Camsur Sports Complex, Kadlan, Pili, Camarines Sur sa maabot na December 2, 2022, aldawnin Sabado. Ini po madadalan sa Facebook Live kan Kasoreco 2 page asin sabay na mahihinanyog sa 106.3 Energy FM sa oras na alas 9:00 pagkaaga. May duwa po kitang paagi kan pagpartisipar asin pagrehistro. Enot, magbisita po sa satuyang mga opisina o mga sub-offices na makukuha sa mga minasunod. Naga Area Office, Kasoreco 2 Main Office, Del Rosario, Naga City. Pili Sub-Office, Anayan, Pili, Camarines Sur. Milaor, Minalabak Sub-Office, Santo Domingo, Milaor, Camarines Sur. Kanakman, Magaraw Sub-Office, San Agustin, Kanakman. Calabanga Bumbon Sub-Office, San Antonio, Kipayo, Calabanga. Tinambak Siruma Sub-Office, Santa Cruz, Tinambak, Camarines Sur. Ang ikaduwa pong paagi para magparehistro, iyo ang pagbisita sa link na agma.kasoreco2.com.ph. Katakot po kaini, magkakaiba pa rin parapon para sa mga manggaganang maparehistro. Ang maswerte manggagana, matatawanin mga minasunod na papremyo. First prize, motorcycle kada distrito. Second prize, 10,000 kada distrito. As in third prize, 5,000 kada distrito. Siring man, igwapang mga gaganahan na arog kang air fryer as in stand fan kada distrito. Antabayanan din ang nagkapirang mga sorpresa na consolation prizes. Naglalaon po kami kan sa indong padagos na pagsuporta. Maliwanag asin maugmang Pasko sa Tuya Gabos. Salamat po. Salamat, Mr. Secretary, Director Ojada. Dagoson ta po ang pagdeterminar kan sa tuyang quorum ngunyan na Annual General Membership Assembly. Based on the Camarines Sur Electric Cooperative Incorporated Laws Articles Section 4, Article 4, Section 9, 5% of the total membership or 100 would comprise a quorum, and based on the National Electrification Administration or NEA key performance standard of 7.5% of billed consumer attendance. As of 9 o'clock, ugwana po kitang hali po sa Naga South District, we have 2,202. From Naga North District, we have 2,340 registrants. Hali po sa Banwaan, Kanpili, 3,328 registrants. Sa Milaor, 1,045. Sa distrito po kan Minalabak, 1,333. Sa distrito po kan Kanakman, 1,650. Sa distrito po kan Magaraw, 1,413. Sa distrito po kan Bumbon, 1,010. Sunod, sa distrito kan Calabanga, 3,510. Sa distrito kan Tinambak, 1,096. Asin sa distrito kang Siruma, 633 registrants with a total of 19,562. Therefore, we have a quorum. Salamat po. Salamat, Mr. Secretary, Director Ojada. Now we go to the reading and approval of the minutes of the previous meeting last December 3, 2022 at the Kasoreco Covered Court streamed at
station, Facebook page, and aired at 106.3 Energy FM. Again, Director Ojada. Ang sa tuya pong minutes, kan sinakaaging Annual General Membership Assembly, na i-distribuer naman po ang mga kopya, asin mga nagpartisipar kan nakaaging 2022 AGMA, ini po ipepresentar ko sa Indo for confirmation and approval. Madam Chair, may I be recognized? This is a motion to dispense the reading of the 35th Annual General Membership Assembly held on December 3, 2022 at the Casureco compound. So move, Madam Chair, to dispense the reading since according to our board, according Copies to had been Director distributed. Odiada, it was already distributed to our members. So move, Madam Chair, that it should be dispensed with the reading thereof. Okay. Thank you po. Any second? Mr. Caroche? Good morning. I second the motion. It has, our minutes for the previous meeting is now confirmed by motion of Kagawad Rigondola and seconded by Lorenzo Caroche. Ang masunod po iyo ang presentation of 2022 Accomplishment Report kan sa tuyang Acting General Manager, Engineer Edgardo R. Piamonte. Ito. Honorable guest, our NEA Administrator Antonio Almeida, represented by his alter ego, Attorney Cerces Achuara, the Director for Co-op, Operations, Management, and lahat. Pag wala sa yung Deputy Administrator ng NEA, siya ang nagiging Acting Deputy Administrator. So palakpakan natin ng representative natin. Sa kasama kong Board of Directors, led by our President Gay Mabines, sa lahat ng member ng consumers, first and foremost, taus-puso naming pasasalamat sa pagdalo ninyo dito sa AGMA, sa Annual General Membership Assembly. Hindi namin ma-express sa salita ang aming happiness, lalo na nung natapos namin ang Calabanga Substation at Caririan. Kasi ang laking tulong nito sa improvement ng ating quality of service sa Calabanga. And then sa Caririan, kagabi pumasyal kami doon na improve ang voltahe. So marami pa tayong gagawin. But let me start, anyway, na banggit na rin ito by informing you yung coverage. Meron tayong 11, pero yung kaya naging 11 yung nagahin natin na sa dalawa, isang Naga North, isang Naga South. So binanggit na rin na each district is being represented by the Board of Directors. So binanggit na rin recently nagkaroon ng election, re-elected ang incumbent na dalawa, si Director Cornelio, Director Biada, and ang bago, si Director Borja na dati na rin director ng Coming from Bumbon at dating namumuno ng bayan ng Bumbon. Every year, ang NEA kasi provide financial and technical assistance sa electric cooperative, and every year, ina-assess nila ang performance ng electric cooperatives, not only Casureco 2, but lahat ng electric cooperatives
sa buong Pilipinas. Fortunately, maganda ang operation ng Kasureco for the last 5 years. AAA, meaning pinaka-highest na category na inilapat ng National Electrification Administration. So salamat sa inyo lahat. Palakpakan natin yan. Financial operation. Medyo nung mga previous months, maraming nag-complain about the rates. Kasi ang rates natin, depende sa market rates. Ang system ng pag-i-impose ng rates ng electric cooperative, lahat yan subject sa approval ng ERC. During that time kasi na tumaas ang rates ng Kasureco 2, tumaas ang cost of power. Ang co-op kasi, pag bumili ng 5 piso, 5 piso rin yan, ipapasa sa consumer. Walang profit. Walang provision sa profit. Yung tinatawag nating DSM, Distribution, Supply, and Metering, fiction, hindi nababago. Nagre-range yun sa 1.2 to 1.5. Hindi nagbabago yan, taon-taon. So yung iba dyan, kinukolekta ng electric cooperative para lamang ibayad sa gobyerno. So ano ginawa natin? Nag-exert tayo ng effort to look for supply ng kuryente na mas mababa. Unfortunately, nabigyan tayo ng PISAL. So nitong nakaraang mga buwan, medyo bumaba rates natin. Pero hindi tayo dapat makontento dahil sa temporary lang yan, tataas ang rates taon-taon. Depende sa market. And hopefully, wag sanang tumaas ng more than 11 pesos. Kumpara natin to sa Meralco, ang Meralco about 12 pesos na. So tayo nasa rural area, malayo sa Maynila, and yet, tayo pa rin ang mababa sa rates. So, we hope na maintindihan natin yon. Wala kaming profit sa rates. Ang pasok ng piso, labas piso. Ang average power rate nung buwan ng taon ng 2022, 9.7. Ibig sabihin niyan from January to February. Kung titingnan ninyo ang rates per year, makikita nyo ang trend. Every year, tumataas ang rates natin. So kung tumaas ang rates natin next year, sana wag na tayo ma-surprise. And I hope yung pagtaas ng rates, hindi naman masyadong exorbitant o mataas. Kasi ayaw rin naman namin na tumaas ang rates at nahihirapan kaming mangolekta. Dumadami ang pilperages, yung medyo nangungupit ng kuryente. Pagka mataas ang rates, bumababa ang collection efficiency. Ang collection efficiency, ibig ko sabihin nito, yung nakukolekta namin sa isang taon, over yung dapat naming makolekta. Ang problema rito, kaya mataas ang collection efficiency, mas nakakolekta kami, pero ang nakukolekta namin yung dating previous, hindi yung current over current. Kumbaga sa isang buwan, ang bill namin, 1,000, hindi namin makukolekta ng 1,000. Maring 900 pesos, 800 pesos, kasi naintindihan namin, yung ibang gobyerno, dumadaan sa process, dumadaan ng COA, may mga voucher and so on. Pero as much as possible, kami nakikiusap na on time, magbayad ho tayo dahil sa para hindi na natin mag-implement ang disconnection. Sales versus purchase, ito ang type of consumers natin, residential, low voltage, high voltage, and then yung company use, ang ginagamit ng electric cooperative na kuryente, then meron tayong total kilowatt hour purchase. So yun ang sa isang taon, ang purchase natin, about
kilowatt hour sales, about 400 million. Then yung technical, pinakita namin, ano ang technical? Yung substation natin, yun ang lifeblood. Ibig sabihin, yun ang pinaka-heart ng operation ng electric cooperative. Pag nag-fail ang isang substation, malaki ang coverage ng brownout natin. Ang brownout, dalawang bagay. Yung tinatawag na scheduled. Yung ina-announce namin na magkakaroon ng maintenance, ang NGCP magkakaroon ng maintenance, kaya magba-brownout tayo. May time at saka yung kung anong date. So kung ilang hours yun, open times 12 hours, open time 6 hours. Pangalawang brownout, unscheduled. Yung dahilan sa weather condition, biglang nagtitrip yung ating linya, ang coast, malakas na hangin, and then yung mga right-of-way, yung mga puno na ayaw paputol sa atin ng may-ari ng lupa, at bawal rin sa DNR na basta tayo magputol ng kuryente. So yun ang causes ng brownout natin. And then open times, meron din tayong shortcoming, yung na-overload ang transformer. Pero immediately, nire-replace namin yun para to provide stable source of energy. System loss. System loss, bumili ka ng 100 kilowatt hour, binaibenta lang namin 70, 80. Dalawang bagay. Yung system loss, pero tinatawag yung technical. Ibig sabihin ng technical, nag-extend tayo ng line na hindi appropriate yung alambre na ginamit natin, yung metro hindi properly installed. So hindi nyo kasalanan yon. Yan ang mga tinatawag na na-overlook ng electric cooperative, hindi lang sa Casureco 2. Kasi extend tayo na extended service, overextended na line. Pero ang non-technical, yung ginagawa natin, ginagawa ng tao, yung man-made na losses na ninanakaw natin ng kuryente. So parang losses natin, maabot na ng 13%. Bakit? Kasi almost 12,000 kilowatt-hour meters hindi nagpa-function properly. Yung iba, stop meter, yung iba, average. About 270 kilowatt-hour meters ng industrial load, hindi rin nagpa-function properly. Si Roma, yung technical losses dyan, grabe ang layo kasi ng source of power natin, 42 kilometers from Tinambak. Kaya yung si Roma is suffering from inefficient supply of power. We admit that. Inaamin namin na ang voltahe dyan ay hindi kasing ganda ng voltahe rito sa Naga at sa Karatig Bayan. Ang electric cooperative rin ay mandated to provide electric service, hindi lang dito sa tinatawag na town center o malalaking barangay. Lahat doon ng nasasakupan ng electric cooperative, binibigyan namin ng ilaw. At yung funding noon, nanggagaling yan sa gobyerno, libre. Yung sitio electrification program. So lahat doon ng sitio, we intend to provide electric service. Kaya lang, by pacing, hindi natin pwedeng sabay-sabayin kasi limited rin ang budget na ibinibigay ng gobyerno sa atin. Although it is grant, pero marami ring mga electric cooperatives na nag-a-avail ng sitio electric cooperative. But rest assured na lahat ng sitio paiilawan namin. Then isang project rin ng electric cooperative, yung tinatawag na relocation ng poles covered ng right-of-way ng public works. Nakikita naman natin dyan maraming improvement ng municipality o City of Naga and other municipality. Pinawiden ang road, affected ang poste natin. Affected ang system natin. Nahihirapan lang kami na immediately ma-relocate dahil sa wala na kaming paglagyan
kundi after yung right of way ng public works, private property na. Yung iba ayaw magpatayo ng kuryente, ayaw magpatayo ng poste. Pero nag-i-exert pa rin kami ng effort na sana pagbigyan kami doon bigyan kami ng right of way. Ang electric cooperative, fortunately, hindi rin nagbabayad ng right of way. Kasi wala sa budget yan ng electric cooperative at hindi kasama sa rates ninyo. Institutional, meaning ilan ba yung connection natin per bayan? Minomonitor ito ng National Electrification Administration kasi ang mandate ng gobyerno natin ay pailawan lahat ang nasasakupan ng electric cooperative. Though sasabihin natin, impossible. Pero kung nandiyan ang effort natin na exert natin yung effort to electrify lahat ng bayan, magagawa natin. Kaya lang, sinasabi ko, by pacing, dahan-dahan, kasi lahat yan dependent sa ating availability ng materials at pagkaayos ang capex natin. Sa 2024, hindi kami kontento sa present situation. Although ang focus ngayon namin, yung tinatawag na improvement ng electric system. Kasi ngayon magpapasko, ang pinakamalungkot na mangyayari sa atin, mawalan tayo ng power, mag-brownout and so on. So pagka receive kayo ng information na magkakaroon kami ng brownout, ang objective po noon para i-maintain ang linya to make it sure na ganung okasyon ay mais natin o mawala ng brownout. Sa Siroma, Tinambak, meron kaming plan dyan to put up substation para magkaroon ng magandang power sa Siroma, Tinambak. Ilaglalagay kami ng 10 MVA sa boundary ng Tinambak, Siroma. Yung part ng 10 MVA na maitatayo namin, isusupply namin sa Tinambak. Ang Tinambak kasi, malapit na rin ma-overload yung transformer. Then the rest, ibibigay namin sa Siroma. Ang kailangan lang namin makita ngayon, yung load projection ng Siroma para magawa na namin ng complete design ng substation at construction ng linya. We are going to acquire also kilowatt-hour meters. Probably, may inis kayo, magtatanong kayo, bakit ang tagal ng connection? Nag-apply na ako ng ganyan. Ang Metro kasi, medyo depleted na tayo sa Metro at magbibid pa lang kami ng about 30,000 kilowatt-hour meter. Pag dumating yun, magmamassive change meter kami. So, transformer, mag-acquire kami ng transformer para magkaroon ng immediate replacement dun sa mga overloaded at sa mga damaged transformer. Ina-anticipate namin kasi yung kasi ang co-op kasi typhoon prone area itong lugar natin. So we have to have inventory of materials stock. Kinakailangan may stock tayo ng materials para in the event na merong unforeseen incident, we can immediately act on it. Sa pili dito, we are planning to revive yung 10 MVA para itong pili ma-isolate sa Naga. So meaning, yung substation ng Naga hindi na mag-e-export ng power sa pili, kundi ang pili magiging self-sufficient. So may substation na tayo sa Naga, may substation na tayo sa pili, may substation tayo sa Tinambak, may substation tayo sa Siroma, may substation tayo sa Calabanga. Then yung the rest, paplano natin for every municipality, every district, magkaroon ng substation. Ang design ng substation, kung tawagin natin back-to-back, pag nag-fail yung isa, pasok yung isa. Halimbawa, San Felipe, Calabanga. So, yun ho ang plano namin at naway sa tulong ninyo, sa tulong ng lahat, ma-attain natin ang ating objective. Ang ginagawa naman natin para sa ating lahat to.
So maligayang Pasko at malibong bagong taon sa inyong lahat. Thank you very much po, sir. So we will now proceed with the ini pong duwang agenda for today, which is yung first po is the member consumer, second is the approval of the capital expenditure for the year 2024. Salamat, AGM Piemonte. Isusunod na po ang business kan sa tong agma sa aldaw na ini. Igwa po kita ning duang agenda. Ang number 1 agenda tapo iyo ang renewal of 50-year franchise of Casureco 2 and number 2 approval of capital expenditure capex for the year 2024. Inuton ta na po ang agenda number 1 na itatao sa to kan Institutional Services Department Manager Miss Joanne Monserrat Sabanal. Diyos manay naaga po sa Endogabos. So, ngunya na aldaw, nagahagad pong manehamento kang Casureco 2, kaiba po ang Board of Directors, ang mga department managers asin 328 empleyado, kan sa indong pagtuwang sa kapagsuporta sa Casureco 2, sa application po kang franchise renewal kaini sa Congress of the Philippines. Next slide, please. So kung mahihiling po nindo, ang National Electrification Administration or NEA issued a certificate of franchise sa Camarines Sur 2 Electric Cooperative Incorporated or Casureco 2 para po to operate and provide electric light and service sa Sarong City and Siam na munisipyo. Sa period pong 50 taon, na nagpuon po kang July 6, 1979 up to July 6, 2029. So, sa Naga City po, yaon po dyan ang Kanaman, Magaraw, Bumbon, Calabanga, Milaor, Minalabak, Pili, Tinambak, and Siruma. So, katakod po kaini sa Section 27 po kang Republic Act 9136 o inaapod na Electric Power Industry Reform Act of 2001, nagsasabi po na ang eksklusibo lang na may authority na i-grant ini iyo ang Congress of the Philippines. So, ngunyan po, ang igwa po kitang House Bill na sa tabang po kang ma-sponsor po sa tuya, maipasar po and ma-renew ang prangkesa kang Casureco 2. Ngunya na mga panahon po, ang Casureco 2 ready na po na magsumiter kang House Bill, asin madali na pong matapos si mga dokumento na ipapadarata po sa Kongreso. Ano po? Asin, alinsunod po digdi, kang nakaaging taon, December 3, 2022, kamo po nagpasar din ng AGMA resolution na ina-aprobaran po nindo ang pag-renew kang prangkesa kang Casureco 2 sa sunod na 50 taon. Ang mga ano po ang mga benepisyo kay niyo kung ma-renew ta po ang prangkesa kang Casureco 2? So inot na inot po ang prangkesa, igwa pa po kitang 6 na taon, 2029 bago mag-expire. Buot sabihon po, kung matugot po na may pribadong maglaog sa Casureco 2, bakalon asin magpadalagan, ini po sarong pagbalga or this would infringe the subsisting franchise kang Casureco 2. Ang Casureco 2 po, compliant din sa mga standards na pigtatao arog po sa National Electrification Administration, sa Department of Energy, Energy Regulatory Commission.
So kung maaaraman po nindo kang 2021, kadakol pong premyo or awards ang nakuha kang Kasureco 2 from the National Electrification Administration. Saro po nga ni dyan, ang Outstanding Electric Cooperative, highest collection efficiency, kita po sa Region 5 na TESDA accredited, and then pinakalangkaw na attendee sa AGMA. So ang sunod po is ang Kasureco 2, non-stock, non-profit. Buot sabihin po, katuwang kang gobyerno ang pagpapailaw sa hararayong sitios and zonas para po mailawan sinda. And sabi na po nga ni kan subago ni AGM Piamonte, saro po ang Kasureco 2 sa pinakababang rate sa national. So, ini pong subsidiyang tinatao kang National Electrification Administration, katuwang din po ang mga electric cooperatives po na mapailawan tulos ang mga ang kooperatiba pag nagkakaigwa pong kalamidad. And last but not the least, we empower member consumer owners para po through the barangay level to pursue, para po matabangan ang sa indang mag-grow ang sa indang socio-economic community. So, sa kahurihan po, again, hinahagad po kang manihamente kang Kasureco 2 sa pamamayo kang sa tuyang acting general manager, kang sa tuyang mga board of directors, and 328 employees na magkamo po, hagadon mi ang sa indong makusog na suporta para po ma-renew ang pangkesa kang Kasureco 2. Diyos maray na aga po sa Induga Boss. Nadangog na po ang diskurso ni Ms. Sabanal. Igwa po kita ng kahaputan o klarifikasyon. Hearing none, kung mayo na po, ipadagos na po ang pag-confirm and approve kan sa tong primerong agenda. Any motion? Mr. Braga, you are recognized. Maray na aga po. Ngunyan po, inaagad mi po sa laog ning 50 taon ang pag-renew kan sa tuyang electric cooperative. Suportaran ta po ini dahil sa tuya po ini. Diyos maray na aga po. Any second? Mr. Nulian is recognized. Sinisigundaran ko po ang pag-renew kang 50 taon kang franchise kang Kasureco 2. Salamat. It has been moved by Mr. Braga and duly seconded by Mr. Nulian. Our first agenda is now confirmed and approved. Ang second agenda, ipipresentar sa to kan Construction and Maintenance Division Supervisor kan Engineering Department, Engineer Julius Banyaga. Good morning po sa Gabos. Ngunyan po ipipresent ko ang proposed capital expenditure CAPEX project para sa taon na 2024, sagkod pong taon 2027. So iyo po ini ang background kan sa tuyang CAPEX program. So kada ikatulong taon, kita po nire-require na mag-submit kan sa tuyang mga project para sa paggagamitan kan sa tuyang investment fund for sustainable capex na igwang rate na 0.2178. Digdita po kinukuha ang pondo kan mga darakula tapong project
arog po kang pagpagibo niyato ni substation, extension asin pag-upgrade kan sa tuyang linya, pagbakal nin bihikulo, asin pagpatugdok niyato nin opisina. Ngunyan po, kung ang sa tuyang total project cost ay sobra sa inapprove sa satuyang rate na 0.2178, kinakaipuan po ininin approval kang general membership. Ngunyan po, iyo po ini ang satuyang CAPEX project. Inutunta po sa capacity. Sa padagos po na paglangkaw kan demand kan satuyang kooperatiba, kinakaipuan ta po nin dagdag na capacity. Kinakaipuan ta po nin dagdag na 20 MVA Carolina Power Substation na itutugdok po ini sa Carolina, Naga City. Ini po in anticipation naman po sa tinutugdok po duman na PESA zone. Iniyo po igwang proposed budget na 45 million pesos sa maabot na 2026. Sunod po, iniyo pong additional proposed Pili 20 MVA power substation na igwaman pong proposed budget na 45 million sa taon na 2027. Pangtulo po, iniyo pong sa Milaor, proposed na 5 MVA power substation na may proposed budget na 30 million pesos sa taon na 2027. Siring man po ang pag-uprate niya to kan sa tuyang power substation sa Tinambak. Nahali pong 5 MVA, iniyo po gigibuhon na pong 10 MVA. Si 10 MVA po na yaon sa Calabanga, iyo po ini ang itatransfer niya to sa Tinambak substation. Iniyo po may budget na 1 million sa taon na 2024. Para po sa project niya to sa subtransmission, kita po makonstruct ng 69 kV subtransmission line na igwang 13.2 kV underbelt, as in ma-install kita ng 69 kV circuit breaker from NGCP connection point para sa proposed na 5 MVA Seroma Power Substation. Igwa po ining proposed budget na 281 million pesos sa taong 2024. Makonstruct po kita ng 69 kV subtransmission line, as in 69 kV circuit breaker from NGCP connection point to the proposed Milaor 10 MVA power substation sa taong 2027. May proposed budget po ining pakibalik tabi. May proposed budget po ining 52 million pesos. Ang sunod po, iniyo pong 69 kV subtransmission line, as in pag-install po niya ito ng 69 kV circuit breaker from existing 20 MVA San Felipe substation, pasiring po sa proposed niya ito na 20 MVA Carolina substation. Igwa po ining proposed budget na 101 million pesos sa taong 2026. At ang last po, iyo po ang pag-install niya ito ng 69 kV subtransmission line sa Barangay Santa Lucia, Magarao sa proposed na 20 MVA Magarao substation na may proposed budget na 42 million sa taong 2027. So ang subtotal po kan sa tuyang network project sa taong 2024 ay igwa pong 282 million pesos. Sa taon na 2026, igwa po kitang 146 million pesos. As in sa taon na 2027, igwa po kitang proposed budget na 169 million pesos.
Para po sa project kansatuyang system reliability, kinakaipuan ta po ining mga project na ini sa areang ini para mabawasan ang satuyang pabara-brownout digdi po sa mga project sa areang ini. Inot po ang pagbakal niya to as in pag-install ng automatic voltage regulator na install po niya to sa CBD2 Naga City na may budget po na 4 million. Pag-install po niya to ng 69 kV disconnect switch sa Calabanga substation. Paglag po niya to ng neutral line sa Salvacion to Kagliliog, Tinambak. Pag-rehab, as in pag-reconductor, kan 3-phase primary line to 336 MCM along Balatas Road to San Isidro Road. Rerouting kang primary line at Pulyantes, Sabang. Rehab of secondary line at Zone 4 and Zone 6, Mabulo, Naga City. Rehab of secondary line at Magtuto Compound. Relocation and rehabilitation line of line at PIP and 6th Street. Sa likod po ini kang Militon Elementary School sa Concepcion Pequeña. Pag-install niya to ng disconnecting switch at feeder 53 along Almeida Highway, corner diversion road. Pag-rehab kang secondary line sa Dayangdang. Pag-rehab kang linya sa 3rd Street, Villa, Sorabella. Pag-rehab niya to kang secondary line sa Zone 1 del Rosario, Naga City. Pag-rehab kang secondary line sa Philoville Subdivision. Pag-rehab kang secondary line sa Sitio Tinapahan sa Pacol. Pag-rehab sa secondary line sa Lower Orban, Pacol. Sa San Antonio to Barangay Santa Cruz, Kipayo, Calabanga. Sa Barangay Panggang, Dinaga, Kanakman. Pag-relocate po niya to kang mga steel pole at pag-extend kan sa tuyang secondary line sa Zone 1 and Zone 2, Dinaga, Kanakman. Pag-rehab kang secondary line, Zone 6, Del Rosario, Milaor. Asin po, ang pag-rehab kang secondary line sa Himaaw, Ilawod, Pili, Camarinesor. So sa System Reliability Project po, sa taong 2024, igwa kitang total proposed project na 17,108,700.84 pesos. Para po sa power quality project niya to, kinakaipuan po ining mga project na ini para mapagayon niya to ang supply kan sa tuyang kuryente sa area na ini. Inot po ang pag-upgrade kan existing na secondary line sa Siembri, Bombon, pag-rehab at pag-convert niya to kang linya 3-phase to double circuit line from substation to Barangay San Antonio, Calabanga, pag-convert kang linya backbone line from single phase to 3-phase sa San Felipe, Minalabak to Malitbog, Milaor, conversion of line from B-phase to 3-phase along Santo Domingo, Balagbag, Minalabak. Pag-upgrade po niya to kang secondary line sa Sitio Tigib, Binavista, Tinambak. Pag-convert kang secondary line to primary line sa Caluco Resort, Tinambak. So igwa po ining total proposed project na 7,887,728. Para po sa project niya to sa systems loss, para mapababa po ang satuyang systems loss, inot po iniyo pong pag-rebay niya to kang mga metro, kan satuyang mga big load consumer, igwa po ining 250 units. As in, paglaag po niya to kang mga REC meter, kan mga consumer niya to na nasa net metering account. As in, pag-replace kang mga RES metering facilities. As in, pag-install kan mga current and potential transformer na may total po na 22,100,000 pesos. Para sa mga electrification project po, non-subsidy, inot po,
iniyo pong pag-rehab kang secondary line sa Cupradia, San Felipe, extension kang primary line and rehab of secondary line sa CTU Pasto. Ang reference niya po, iniyo pong Rock Garden Resort. Iniyo pong pag-extend niya to kang secondary line sa sitio Kapilian in sitio Kabit, Barangay Kinali, Calabanga. Extension kang secondary line at Zone 7, Sibao, Calabanga, Camarinesor. Extension kang secondary line at bagong sirang sitio Tabug, Magaraw. Extension kang primary and secondary line at Zone 3, over the Bakod, Barangay Kadlan, Pili, Camarinesor. Extension kang single phase primary line in rehab kang secondary line sa may Nia Road, Pawili. As in po, extension as in rerouting kang single phase at secondary line at Sudusta Village, Karoyroyan, Pili. Extension kang primary and secondary line sa sitio Anunangan, Himaaw. Extension kang secondary line as in rehab, pati naman po rerouting kang linya tapo sa Barangay Mabuhay, Siruma. As in ang pag-extend kang secondary line and pagribay na kang mga lapatan ng poste sa may Mananaw, Tinambak. Pag-extend kang secondary line sa may San Roque, Camarinesor. As in po ang pag-extend niya to kang 3-piece lines sa Barangay Karangkang, Magaraw, Camarinesor na naka-schedule man po sa taong 2025 na may proposed budget na 300,000. So para sa non-subsidy po niya to na rural electrification project, ang total network po para sa taong na 2024, igwa po kitang proposed budget na 334,462,413.06 pesos. Sa taon pong 2025, kita po igwang proposed budget na 300,000. Sa taong 2026, igwa pong sa taon pong 2026, igwa po kitang total network budget na 213,000. As in sa taon na 2027, igwa po kitang proposed budget na 169 million pesos. Digdi po kita sa non-network project. So kinakaipuan taman po, napakarayon ang satuyang mga opisina, as in pagbakal niya to nin mga equipment na gagamiton kan satuyang mga technical personnel, mga IT. So digdi po sa kagabusan po, ang non-network project na po, igwa po kitang proposed budget na 168,397,770 pesos. So sa kagabusan po na nabanggit kong project, ang grand total niya po sa taong 2024, igwa po kitang proposed budget na 502,860,183.06 sa taong 2024. As in sa taong 2025, may proposed budget kitang 300,000. Sa taong 2026, may proposed budget kitang 213 million. Sa taong 2027, 169 million. Ini po ang summary kang CAPEX projecta. Summary cost as in CRFSC rates. Sa taong 2024, igwa kitang projected sales na nasa 446,746,063 kilowatt-hour consumption. So kung babasihan tapuan sa tuyang existing RFSC rate na 0.2178, kita po magkakaigwanin revenue na 97,300,000
1,292.56. Si total proposed capex project na po, igwa kitang amount na 502,860,183.06. So, base po duman nagkaigwa kitang requirement deficit sa satuyang capex project na 405,558,890. So, digdi po, nagkaigwa kita ng indicative RFC rate na 0.9708. Kung idadagdag ta po ini duman sa dati tang rate, ang satuyan ng magiging RFC rate sa taong 2024 ay magiging na pong 1.1256. Sa taon man pong 2025, as is lang po ang satuyang magiging RFC rate since daiman po siya nag-exceed duman sa approved rate na 0.2178. Sa taon pong 2026, ang satuyang projected sales ay magiging 497,671,577 kilowatt-hour sales. Asin ang satuyang ang magiging revenue ta po diyan kung gagamiton ta si dating RFC rate ay magiging 108,392,869.64. Ang proposed capex project ta po sa taon na yan, igwa po kitang 146 million. So ang magiging capex requirement deficit ta ay 37,607,130.56. So ang magiging indicative RFC rate ta po dyan sa taong na 2026 ay 0.0756. So ang total niya po kayan sa taong 2026 ay magiging 0.9434. Sa taon man pong 2027, ang projected sales na po kayan, maabot po nin 534,063,169 kilowatt-hour na sales. Kung gagamitin ta po sa existing tang rate sa RFEC, makakakolekta po kita kayanin 116,318,958.39. Considering po si total proposed capex project sa taon na iyan, na igwa kitang 169 million thousand, kita po igwang capex requirement deficit na 52,621,041. So ang magiging indicative RFC rate po kayan 0.0966 and ang magiging total of RFC rate kayan sa taong 2027 ay 0.3164. So para sa general membership, para ma-approve po ini yung mga project na ini, kay puwanta po ang approval para sa taong 2024, ini pong indicative RFC rate na 0.9078 sa taong 2024, sa taong 2025 as is po kita, and sa taong 2026 0.0756, and sa taong 2027 0.0986. Thank you po. Salamat, Engineer Banyaga. Any clarification? Or yes, June Oson? Thank you, Madam Chair, for clarification only and observation. Okay. Ini pong kadaradakulang proposed budget sa pagi po ni Engineer Banyaga, nalula po mga member consumers kang amount na arog kayo ni. Ano po ini? Ma-loan po ang Kasoreco 2. Saan po kita makuha kayo ng amount na yung kadaradakula para po sa intended na CAPEX project. Pasensya na po, kailan po bilang sarong membro konsumidores kang Kasoreco 2. Semasimbag. AGM. Kung saan daw tayo kukuha ng pera?
ang sinasabi ko kanina na ang NEA magpo-provide ng ang function ng NEA over electric cooperative, nagpo-provide ng financial and technical assistance. So isa ang National Electrification Administration na possible na magbibigay ng funds sa atin. Ang CAPEX ay kailangan natin sa improvement and then may corresponding cost per kilowatt hour yan. Itong mga rates natin, wala riyang CAPEX. Na nagtayo tayo ng ilang substation, bumili tayo ng metro, bumili tayo ng transformer, hindi kasama yung cost na yon sa ating rates. Kasi medyo na-overlook yun na hindi tayo nag-submit ng CAPEX. Although may approval lang ang AGMA, hindi lang na-consolidate, hindi na forward. Kaya wala tayong approval, wala tayong sinubmit. Kaya ang rates natin, medyo mababa dahil lang sa wala yung CAPEX. So ito, ang possible nating ang magiging source, of course, yung operating revenue. Kasi yung part ng CAPEX, yung CAPEX, may corresponding peso per kilowatt hour yan na ipapasa namin sa consumers. Just like NGCP, lahat ng ginagastos niya pinapasa sa utility. Yung mga bumibili ng power sa kanya tsaka gumagamit ng transmission line. Isa ho yung sa possible funding. And possible funding, yung commercial bank. And then yung mga possible na mga developed countries na willing mag-provide sa atin ng funding. Thank you. Thank you, AGM. Any motion for the approval of our second agenda? Ay, sir, igwa pa. Again, Madam, Madali lang. Director Borja, former Director Borja, you are recognized. Good morning. Walang tabi akong hapot, pero na verbally nakaulay ko na si Julius naman yung budget sa ISO accreditation. ISO. Accreditation. Sa kanya yan, Kung pwedeng masimbag ni Director Jun, ang status kan, application kan ISO accreditation. You are o bagaman si recognized, Director. Pwede man si Tess Reprosado. Status daw, sir, ng ISO kasi inumpisahan na yan ni Mabigat ho ang requirements ng ISO. So kinakailangan do internally, ayusin din muna yung ating flow ng papers, ayusin muna yung office, yung mga procedures, and then we can apply for ISO. Kaya ang ISO requires ho ng third party or consultant rin para ho masatisfy natin yung mga requirements for ISO. For the moment, pinag-aaralan pa ho namin kasi kinakailangan ma-comply namin yung lahat ng requirements ng ISO. Kasi even sa NEA ho, wino-work out rin ho ang ISO para sa electric cooperative. When I was still a director, I was the proponent of the ISO application. And I have already had a meeting with my former colleague in Saudi Arabia who is a DNB surveyor. Now, I want sorry. Ang problema sa naman sa pag-apply kan ISO, ang pag-gibo kan manual. So kung naka-apply na sa DNB or Bureau Veritas, madali na yan magibo sa naman manual. Pero haloy talaga. It will take time. Talagang yun yung sinasabi, it will take time. Unang-una, kinakailangan may computerized po ho natin yun. At least yung automation, yung operation, yung collection, yung flow ng mga papers, mayroon tayong mga iskada, tsaka yung procedure ho sa flow ng papers sa opisina. Kaya medyo pinag-aaralan pa ho natin yon. Siguro naman, JM, baka may habol before the
the application in the Congress. Because the ISO accreditation will help in the renewal of the franchise. Because the ISO accreditation, ang purpose nito is to level up and to standardize the operations of the cooperative as per the international standard. Malaking tulong ho ang ISO sa personality o integrity ng electric cooperative. Pero hindi naman ho requirement yan sa pag-apply ho ng franchise. Hindi. Pero Malaki ho may tutulong sa smooth operation ng electric cooperative. We understand ho yan. Kaya lang ang sinasabi ko, we have to invite siyempre yung para familiarization, ano ba yung ISO, ano ba mga requirements. Kasi may mga requirements yung mabibigat yan eh. Mga seminars na attend din eh. Papunta ho tayo doon, papunta ho tayo. as per my information before, I think it was Soreco 2 already passed and have the accreditation, and Canoreco. Recently, Canoreco, I think they've already get the accreditation of an ISO. Yung mga co-ops may intention, pero so far, meron ba tayong ISO na co-op na? ISO, wala pa naman yata. Wala pa ang ISO. Wina-workout to yun ng mga electric cooperatives. Ini-encourage yun ng NAIA yun. Later na lang. Kaya lang, siyempre ho, talaga may mga requirements. Thank you. Salamat. Okay. Thank you, Director Borja. Interesado po kami, Director, Board President Pabinis, sa sinabi ni former Director Bora of Bumbon District. And ang mga member consumers, nagpaparaapot, ano nga yung gusto sabihin kang ISO? Pwede pong maraman ano po ang kahayang kang ISO sa mga member consumers ng kooperatiba? Yes, ma'am. Pwedeng i-defer tango na yan, maaabala ang yes, ma'am. maabala ang satuyang programa. Thank you Any very much motion po. for the approval because our consumers are now waiting for the raffle. May I please comment regarding this request of former Director Borja. Since now we will be moving for the approval of CAPEX next year, that would be considered as an amendment. Pwede si Engineer Julius Banyaga would consider the inclusion of that particular request of former Director Borja. Kaya would it be with the permission of the chair, may I therefore again, kung si Mr. Borja, please, this is part of, since ang CAPEX is for the approval of CAPEX. However, it would be included or excluded all other proposals. So much so that pwede ka nang amendment for inclusion, additional item in. Okay, Director Borja, please move for the inclusion of your proposal. I respectfully move for the inclusion of additional budget in the CAPEX ISO. for the ISO application. Okay, For, it was in moved addition- by Director Borja and seconded by Mr. Rigondola. I We just now want to- include the proposal of ISO I just want to certification in our CAPEX, capital expenditure. I just want to verify or clarify the question of USON and what is the ISO. ISO means International Standard Organization. The purpose of the accreditation is to level up and standardize the operations of the cooperative. I hope that will be clear, Mr. Yuson. Thank you. Thank you, Director Borja. Thank you, Director Borja. With this, Madam Chair, igawang amendment for inclusion under the order of business. So, I seconded the motion. So, with this, if there will be no other motion for inclusion and amendment, I therefore move for the approval of the CAPEX for 2024. So, move. Any second? Mr. Please introduce yourself, ma'am. Marifa Cardente po from Bumbon District. I second the motion po for the approval of... Ma'am, please come again. Anong pangalan? Marifi Cardente, Bumbon District. Okay.
It has been moved by Mr. Rigondola and seconded by Marivic from Bombon. Our second agenda, approval of CAPEX is now approved. We now come to the open forum. Si Director Santa Ana. Hello. Maray na udto na po sa gabos na member consumer. Formalmente ito na pong binubukahan an open forum. Inot po muna the gentleman from Bombon, former Director Borja, para po mentras masimbagan ning ang saymo po ning haloy ng suhestyon, I would like to request the board to create a special committee na to be headed by the institutional committee and the IEC department for the creation of a special committee para po magtutok lang duman sa pag na ma-qualify kita sa ISO. Takadag-attend kaya kami ng FABDREC kang last 2 weeks sa Batangas, parang may co-op na naka-qualify na. Titingnan ko lang po doon sa record ng FABDREC kasi may isa ng co-op na nakapasar na sa ISO. So, magbe-benchmark po doon ang committee para malaman kung ano po yung pinakamadaling proseso. Salamat po. Sa kabos pong member consumer, hinahagad ko po ang sa indong partisipasyon. Kung may mga kadagdagan po kamong kahaputan, suwisyon na makakatabang sa satuyan ng kooperatiba, welcome po kamong ipaabot sa manamiento asin sa board. Mayo na pong kahaputan. Pwede na... Okay. My suggestion is, kung magbi-benchmark, pwede nang, I think, Soreco 1 or 2 or Canureco because it's lesser expense than Batangas. If it is for Sorsogon or Canureco, lesser expense. Benchmark. Kung si Simon and charge kan committee sa ISO application, pwede na mag-iriba sa either Sorsogon or Canureco. Thank you po. Salamat. So we'll take in po. Thank you. Naka-noted na po kan board secretary and suggestion po ni dating Director Borja kan Bombon. Just maray na aga po. Mahapot ko lang po bilang member consumer, kan nakaagi po bagang mga bulan, nabantugan po kitang sa Camarines Surto Electric Cooperative na minamanduan kan ERC na magkakaigwanin refund. May hapot ko lang po kay Director John Paul Santana dahil siya po mismo ang nag-anunsyo ka ito na siya ma-crear nin special committee na mahandig pagkapot kan refund na ini. Ano na po ang status po kainingon yan? Salamat po. Well, gusto ko lang pong iklaro. Ito pong pigsasabi mo ngunyan na itong refund, si duman po to sa pigsasabi tang may nagluwas po bagang show cause order ang ERC. Manunungod po duman sa kontrata tang duwa sa San Miguel. So sinangyari po duman pigkansilar mi si kontrata duwa po. Ito pong pigsasabing refund, ang napag-ulayan po duman kan si Prescon sa main office, lalakawon pa po to. Alagad po, nag-counter ang San Miguel pag-abot duman sa pagkansilar mi kang kontrata. Ini pong pigsasabi mo naman ng pangaduwa na kan mga nakaaging bulan, bako pa po tong power rate adjustment po ito na ipinaluwas naman kan ERC kan 2022 resolution number 14 resolution adopting the revised rules governing the automatic cost adjustment and true-up mechanisms and corresponding confirmation process for the DUs. Ini po inibagang sinangyari na paghali sa mga parting dosages, bigla kitang nag-down 7 and nag-down 6. Ito po si inapod ng power rate adjustment na
ipinautob kang ERC. Lain pa po itong sa tuyang hahabulon sa San Miguel. Duman po sa kontrata sa muya pa lang pong pigpasar si mga legal na lakdang yaon na po kay Attorney Jake Tabora kung ano na po ang masusunod na lakdang. Kaya medyo rahalawig po ito may mga reklamo man, may agrangay man nga ni dumanan San Miguel. Kaya sa ngunyan po, mayo kitang kontrata sa San Miguel, nagkukuha kita sa Pisam, sa WESM. Ang problema ta po sa WESM, nag-fluctuate ang presyo. Tapos natapos na si tulong bulan ng power rate adjustment kang ERC. Kaya po, from 6 something, nagbigla kita ngunyan ng 9.99. Natapos na po kaya si power rate adjustment sa laog ng tulong bulan. Salamat po. Okay po, salamat po. Sa mga member consumer po sa ibang distrito, dahil po kamo magduwa-duwa na magpaabot ng kahaputan. Salamat po. Diyos maray na aga po sa Tuya Gabos. Bilang isang consumer po, ang apot ko lang po, sakaling maging ISO ang kasuri ko to, ano po ang magiging benepisyo ka mga consumer po? Well, pag sinabi mo po kaya ng ISO, ang inutan pa sa na international na standard. So nakabase ang pulisiya kang kasurikodos na masunod duman sa standard. Ang ISO po kaya sarong panalmingan na ang kooperatiba ang padalagan itong paitaas na nagsusunod kita sa lakdang kan pag-asinso. Kaya po, kang kaibanan ko pa po si Director Bura, haloy niya na talaga po yan yung kagustuhan na maipautob ang ISO. Kaya lang, dahil taman hinahagad, naabutan na po siya ng tamang edad. Kaya po, ang pagiging board of director po kaya, igwasan ng limitasyon pag-abot sa edad. So, ipapadagos mi po si Saya ning kaisipan ta matabang naman po ang hobi na direktor kan ang mahigos na hobi na direktor kan distrito kan Magaraw. Salamat po, salamat. Kung mayo na po, baka gusto tanang maaraman kung si Sayan mauli kan unsing motor. Iya po. So, ipapadagos na po para maipanao tanaan mga pakonsuelo sa tuyang mga member consumer. Adakulang pasalamat po sa indong partisipasyon. Nabuhay po ang Kasurikodo. Salamat po. Ay, i-adjourn mo na. Any motion for adjournment bago kita mag-raffle? Tanganing tapos na ang business na? Mag-concentrate na lang kita sa raffle, paka-adjourn ta. June Oson, are you moving? Yes, Madam Chair, at about 11:40 a.m., I move to adjourn the 36th Annual General Membership of Kasurico. Mabuhay ang Kasurico Dos. Our 36th Annual General Membership Assembly is now adjourned. Any second? No? Umayang nag-second? Ano? Si Sir Nopre. Mr. Nopre, you are late. I hereby second the motion. Seconded by the late Mr. Nopre. We now come to raffle. Okay, I'm back. Before po kita puon kang sa tuyang raffle, apodon ko muna po si mga member consumer owners per district. Ilihong ko po kung rayaon pa. From Naga North. Apo doon po nindo ang swerte, magkuraho ka mo. Naga North! Yon! Naga South! Ating nilagdaan sa takbo ng buhay, kami lagi niyong
Pili District. Kanaman District. Oh, sir. Magarao District. Pinakadakol man talaga ang constituents from Magarao. Now, let's hear from Bombon District. Sunod po, Apurunta, Calabanga District. Nag-iikadwa ang Calabanga sa dakol na partisipante. Sunod po, from Siruma District. Apurunta man po ang Milaor District. Last but not the least, from Minalabak District. Ulun talaga. Active pa sindang maray. Kay puwanta na talaga, sir, mag-raffle. Yes. Pero po, before po kita mag-raffle, kay puwanta po munang magpa-entertain. Apo doon ta po gilaray ang LRV dancers. Garo nagkaburuhay po si mga kalag. Wala ba kayong mga kamay dyan? Yo, DJ Tonight I'ma let you be the captain. Tonight I'ma let you do your thing, yeah. Tonight I'ma let you be a rider. Giddy up, giddy up, giddy up, babe. Tonight I'ma let it be fire. Tonight I'ma let you take me higher. Tonight, baby, we could get it on, yeah. We could get it on, yeah. Do you like it, boy? Wah, wah, wah. What you want, wah, wah. You look baby like boom, boom, boom. What I want, wah, wah. Is what you want, wah, wah. Boy, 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 boy. Come here, boy, boy, boy. Question, tell me what you think about me. I buy my own diamonds and I buy my own rings. Only ring your celly when I'm feeling lonely. When it's all over, please get up and leave. Question, tell me how you feel about this. Try to control me, boy, you get dismissed. Pay my own funnel and I pay my own bills. Always 50-50 in relationships. Thank you very much for that wonderful performance. The Governor Luigi Villafuerte Dancers. Garulugod sir, gusto ko naman magbaile. Gusto niyo ako magbaile? Wag na, sabi ni AGM. Sigurado Hindi ka po kayan. Hindi kayo matutuwa.
So kasubago po pala, may nalingawan po kaming apo doon during the roll call. Yansin po si from Tinambak District. Yes, mga taga-Tinambak! Sorry po kasubago, nalingawan mi po. Ready na po kamo sa satuyang raffle? Okay, ngunyan, napunta na ang inot na manggagana. Manggagana po ng 11 air fryer. 11 winners per district. 11. Punanta po ang air fryer sa district kang Naga South. One winner per district. One winner. Naga South District para sa air fryer. Ang enot na winner po ay si from Naga South, Mr. Joven Revilla Petro. Congratulations. Congratulations. Next, one winner of air fryer from Naga North District. Mr. Luis Ortega, congratulations po. Sunod po from Pili District para sa air fryer. Rosalie Aying, congratulations. Next, winner from Milaor District. Nemia and Bisaya, congratulations. Sunod po sa Minalabak District. Congratulations, Sheena De Luna Bongalos. Next from Kanakman District. John Michael Bonit Milante, congratulations. Sunod po sa Magarao District. Tandaan po, kung yaon po digdiang sa tuyang winner, magkurahaw sana, tangarig ma-receive na po tulusan sa indong gaganahan. Okay po? Si Lydia Beranya sa Magarao District. Congratulations, Ma'am Lydia. From Bombon District, our winner of air fryer. Maria Wendy Dimaano Dugan, congratulations po. Sunod po sa Calabanga District. Si Marites Nunez, congratulations. Next, from Tinambak District. Congratulations, Roland B. Sumedo. Sunod po, 11 winners of Stand Fan. Punanta sa Naga South District. Kahit mahirap, dahil sa disiplina, ngayon nagbunga na. Okay, may nalinguan po kami na naman duman sa winners of air fryer from Siruma District. One winner of air fryer from Siruma District. Si Jaime De Mateo from Siruma District.
Ngunyan po, 11 winners of Stand Fan. Ang enot na winner, hali sa Naga South District. Ang winner, si Noli R. Billete. Congratulations! Sunod po na winner, hali po sa Naga North District. Carmi Joy D. Bue. Congratulations! Sunod po, one winner ng Stand Fan, hali sa Pili District. Congratulations, Marlon Escalano. Another winner of Stand Fan from Milaor District. Congratulations, Rafi Abinal. Next, from Minalabak District. Congratulations, Joy Ann Apolinar. Next winner from Kanakman District. Let me tell you. Congratulations, Rovelyn B. Milante. Ngunyan, sa Sakuyang Banwaan, Magaraw District, and winner, si Leonardo Calzado. Congratulations! Another winner of Stand Fan from Bombon District. To the back, to the front. You a 10, baby girl, but I'm the one. Hey, to the back, to the front. Roel Cesar Borja. So I'll give a hoop what you do, say girl, I know. Another winner from Calabanga District. Congratulations, Cristaldo Bubos. Next winner from Tinambak District. Congratulations, Venus Año Nuevo. Para sa huring Stand Fan, hali sa Siruma District. Congratulations, Nelly Pilarta. I'll be shooting that shot like 2K, girl, I know. Tell 'em I'm next. Tell 'em you find a little something too fresh. Ugo po kitang additional raffle para sa Gabos na distrito, hali sa San Miguel Corporation. Iyo po ni ang 2,000 pesos kada distrito. Ang inot na winner po nanta, hali sa Naga South District, ng 2,000 pesos. Iyo si Prize po da kayan, ikiklaim kang winner sa main office, sa finance department po. Additional prize po, raffle prize po ini, ngunyan lang po, pig tao po kang sa tuyang supplier, San Miguel Corporation. After ka. Okay. At siya na po da ang draw kang 2,000 pesos from San Miguel. Dahil dagdag po kaya siya, dainin na naipreparar, ngunyan, diretso na po kita sa 5,000 pesos winner. Punanta po sa Naga South District, ang inot na winner ay si Pagsagas na kita ipaparis ka sa mga direktor. ang inot na winner, si Pirelia Joyna.
Congratulations! Next winner po, kaning 5,000 pesos from Naga North District. Congratulations, Chofilo Peña Redondo. Sir. Sunod po from Pili District para sa 5,000 pesos. Congratulations! Christine R. Valenzuela. Next winner of 5,000 pesos from Ilaor District. Congratulations, Leonila Cadiz. Next for 5,000 pesos, Hali sa Minalabak District. Congratulations, Lani D. Valenzuela. Another winner of 5,000 pesos from Kanaman District. Congratulations, Giovanni Velasco. Sunod po, hali sa Distrito Can Magarao. 5,000 pesos winner. Congratulations, Aileen Carabalye. Another winner of 5,000 pesos from Bombon District. Congratulations, Arnel Olieta. Sunod po, hali sa Calabanga District for 5,000 pesos. Congratulations, Jane E. Howard. Another winner of 5,000 pesos from Tinambak District. Congratulations, Lorna Parde Rodriguez. Tandaan po, ang mga winners na po sa Satuyang Raffle, ipopost po yan sa Satuyang mga opisina as in sa Satuya pong Facebook page. Kung mga abistado po nito ang Satuyang mga winners, i-text na tangarig maaraman ninda tulos. Ang sunod po para sa 5,000 pesos, hali sa Siroma District. Congratulations! Miss Nena D. Barogo from Siruma. Okay, digdi na po kita sa masalangkaw na raffle prizes in the amount of 10,000 pesos. Another 11 winners, 1 winner per district. Para sa inot na 10,000 pesos winner, inotunta ang Naga South District for 10,000. Congratulations to Joanne Marikit from Naga South District. Another winner of 10,000 pesos from Naga North District. Congratulations, Crisanta Benipayo Manrique. Sunod po, for 10,000 pesos, hali sa District Kang Pili. Congratulations to Benedicto Lumapak Jr. Another winner from Milaor District. Congratulations, Hil Sapalicio Barcenas. 10,000 pesos. Sa sunod po, let's go to Minalabak District for 10,000 pesos. Congratulations to Sonia Benitez Brimbuela. O, yan po. Yan po, garo si Ma'am Sonia. Yan po. Na-excite lang, Mayo. Na-excite. Pati Mayo. kami na-excite. Kala mi yaon eh. Congratulations po. Ayan, next. Next,
From Kanaman District, another winner of 10,000 pesos. Congratulations to O yan na, mga taga naman! Edwin G. Palmones. Sunod sa Magarao District for 10,000 pesos. Congratulations to Marcela Zaragoza! Mayo kitang na-actualan digding awardee eh. Another winner of 10,000 pesos from Bumbon District. Congratulations to Vicente Chavez. Sunod po from Calabanga District for 10,000 pesos. Congratulations to Delia B. Masibak. Another winner of 10,000 pesos from Tinambak District. Congratulations to Jocelyn Batain. Sunod po, for 10,000 pesos, hali sa Siruma District. Congratulations to Christine C. Aquino. Wow, yan! Yes, yan po. Congratulations! Yan po, Hali sa masaya na po Siruma tigil sa District. inutan. Yes, for the For first time. May pong ano. 10,000. Yeah! Yay! Congratulations! Resibuhin mo po ang sa imong 10,000 pesos na premyo. Hali sa pinakaharayong banwaan. Congratulations, yaon digde. Madam, picture! Madam, hindi ka po sa taas. Congratulations po. Ayan. Hindi ka po sa taas, ma-receive kang sa imong premyo. 10,000 pesos. Ia-assist po kita kang Director from Siruma District, Director Jessie V. Dalmoro. Ayan, Sana all daw. congratulations. Pakanta po si Madam. Woo! Sabay-sabay po kitang sana all! Okay, now let's proceed sa satuyang major prize. Ready na ba kamo? At sana na after kang motorcycle. Ang satuyang pong major prize, 11 motorsiklo sa Gabos na Distrito. Ready na ba? Sige daw, sabay-sabay daw kita magsabing Kasoreko 2. Gamito ng mga banderetas. Ready na? In 3, 2, 1, Kasoreko 2! Ang satuya po mga motorsiklo, yaon po digdi sa satuyang venue. Pagka mo po nabunot, uni na po ang susi, paandaron na po nindo ang motor. Ready na po ba kamo sa motorsiklo? Sisay po ang gusto magkanang motorsiklo! Punanta na yan sa Naga South District for brand new motorcycle. Congratulations to Congratulations, Mary Rose Ramos. Brand new motorcycle. Another winner of Yamaha YTX 125 from Naga North District. Congratulations, Sandro Orande Cordero. Another winner, mga taga Pili District. Yaw nyo saan? Okay, from Pili District, brand new motorcycle. Congratulations to Juan Jerez C.
Samar! Another winner of Yamaha YTX 125 from Milaor District. Congratulations to Glenda Alpapara Perez. Ugwa pa po kitang additional na papremyo na 2,000 pesos kada distrito. Pakatapos po kaniyong Yamaha YTX 125. Ngunyan, magdagos na kita. Another motorcycle from Minalabak District. Congratulations to Jose A. Seralde. Anunsyo mi lang po, igwa po ning pangudtuhan po na itatao po sa Indo, kung anon lang po nindo sa food station. Ano po? Ang sunod na winner po, ning brand new motorcycle from Kanaman District. Congratulations to Shirley Francisco Japay. Sunod, hali sa distrito kan Magaraw. Ready na ba mga taga Magaraw? Congratulations to Nemesio Kisea. Another winner of Yamaha YTX Y25 from Bumbon District. Congratulations to Salve Belhano. Hali sa Calabanga District, brand new Yamaha YTX 125. Congratulations to Red C. Bongalonta. Another winner of brand new motorcycle from Tinambak District. Congratulations, Mary Rose Obida. Asin ngunyan, dagos na sa Siruma District, brand new motorcycles. Congratulations to Elanita H. Morales. Congratulations po. Madumana po kita sa winners kang 2,000 pesos per district. For 2,000 pesos, punanta sa Naga South District. Congratulations to They pa po ready ang satuyang technical team for the winners of 2,000 pesos. I'll be shooting that shot like 2K, girl, I know. Tell 'em I'm next. Tell 'em you find a little something too fresh, I know. Tell 'em I'm next. Tell 'em you find a little. Habang naghahalat po kita kang si mga winners kang 2,000 pesos, pasalamatan mi lang po ang mga minasunod po na benefactors kainin sa tuyang 36th Annual General Membership Assembly. Enot po ang Camarines Sur National High School Corps and Band. Sunod po ang Casareco 2 Working Committees. Sunod po si MCOP officers and members. Next, we have the LRB Dancers. The Casareco 2 Board and Management. Asin ang gabos na member consumer owners kang gabos na distrito kan Casareco 2. Salamat po. Pasalamatan mi din po ang mga minasunod na sponsors para sa satuyang agma, ang Sepalco Energy Services. Sunod ang JFK Power Sales. Partido Rice Mill Corporation. Velocity Care. Linman Power Tech Incorporated. EDMI Philippines Incorporated. Globe Asia Care. San Miguel Energy Corporation. And last but not the least, Josh Danny Enterprises. Salamat po. Pag-iigting pa ang katipiran, ang kahusayan,
Igwapa po kita ning winners ding 2,000 pesos each district. One winner of 2,000 pesos. Tigre-ready pa po kan sa tuyang technical team. Pasensya na po, pahabol na raffle prize lang po kaya ini, kaya po siya na ilaog sa system. Ang gabos po pala na winners, ipopost mi po sa Kasureco 2 official Facebook page. Duman po nindo siya kukuanon. Duman po nindo mahihiling ang sa indong ang mga pangaran kan mga winners. And ang papremyo po kukuanon po sa Kasureco 2. Ready na ba kita para sa 2,000 pesos? Kahit na, kahit pa, ilan mang bagyo, nandito kami. For 2,000 pesos, hali sa Naga South District. Congratulations to pesos. Congratulations, Jerome Anticosa. From Naga North District, 2,000 pesos for Janice Dapdap. Another 2,000 pesos. Hali sa San Miguel Corporation. Congratulations sa Pili District. House Pastoral. Congratulations. Another winner of 2,000 pesos from Ilaor District. Alinea B. Azul. Salamat po sa satuyang 2,000 pesos additional prize halit sa San Miguel Corporation. Congratulations sa Minalabak District winner na si Francia Bragais Salcedo. Another winner of 2,000 pesos from Canaaman District. Edna Julia Salcedo. Hali sa Macarao District. Congratulations. 2,000 pesos winner. I see. Rodel Bermejo. Congratulations. Another winner of 2,000 pesos from Bombon District. Congratulations to Pelimon Molina. Hali sa Calabanga District. 2,000 pesos winner. I see. Roberto Ipo Sr. Next winner from Tinambak District. 2,000 pesos. Congratulations to Jocelyn Lauron. Asin sa Siruma District for 2,000 pesos. Congratulations to Alex Abe Royales. Congratulations po. As we break through the cooperative's performance from the past years, the unbreakable NEA Kasureco 2 MCO's partnership fueled the realization of what was once just a dream for Kasureco 2. Sa liwat, let's keep moving forward. Mayong mawawalat sa satuyang pag-angat. Sa liwat, let's embrace change and keep moving forward. Magkasararo kita sa pag-atubang sa pagbabago asin pag-asenso. Hirilingan pa uli kita sa masunod na taon. Maugma asin maliwanag na Pasko sa Indupog Gabos. Thank
Thank you very much po. Ako po si Tess Reforzado. Ini po si Director Raymond Hermity Odiada. Kami po ang sa inyong host for today's 36th Annual General Membership Assembly. Salamat po and God bless. Next electric cooperative is Casoreco 2. Casoreco 2 is the recipient of the Golden Taguitap Awards and recognition for the Rural Electrification Program distinction. The electric cooperative with fully liquidated subsidy fund. The EC with high AGMA attendance, the best in collection efficiency, and the top performing EC awards. Congratulations, Casoreco 2. And 4. Philreco Awards from the Wars. Casoreco 2 is a recipient of the following plaques of recognition: MCO Prime Participation Award. Platinum Seller Award. And Prompt Payer Award. Likewise, Casoreco 2 is a recipient of different certificates of recognition: MCO Champion Award. Occupational Safety and Health Excellence Award. And Outstanding Radio Program Excellence Award. Congratulations to Casoreco 2. Casoreco 2 tipid tips. Kung may napili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliyon si inverter o inverter-based technology. Kini para makatipid nin poko mas o menos 50% kan konsumo nin kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagirumdom na inihali sa Casoreco 2. Casoreco 2 tipid tips. Magamit ng mga LED lights o LED-based technology sa mga lighting equipment. Ini para makatipid sa konsumo kung anhabol pareho ang kusog kang liwanag o mas maliwanag na ilaw. Ang pagirumdom na inihali sa Casoreco 2. Casoreco 2 tipid tips. I-off ang mga ilaw kung inidaiman kaipuhan asin maliwanag na. Ini para makatipid sa konsumo asin di maglobo ang bayadan sa kuryente asin mapalawig pa ang buhay kan mga ilaw. Ang pagirumdom na inihali sa Casoreco 2.